Wala ko ng aircon. Ikaw ako yung aircon, ay touch kita. Ay, nakaano. Hindi lang napantalaw. Ha? Kaya kita pupunta. Sure, lalong pa rin ay. Oh, January pa ako yun. City summer talaga.
Okay po. Dati nalabog ko na siya. Mabalik ko lang. Sabon na. Okay.
Sabi din iba lang gusto ko na. Gabos lang ang gabi ko at yung ano, pinapalit, walang din ko pa na ba?
Ha? Alam mo na kung ano yung mura yung talaga o dual root lang. Ano nga yung nagiging disclaimer ko na ako pagtubo. Mura yung lagi. Magaling ka. Ben, ano yung gabi? Klaro kening ano? Nabil, o kaso local. Old version. The color of the moon. Yung ano yung
Dahil nasa Ay, parang hindi na ako pag maubos na po ang so, mawawala ng ang kando. Kung ano, o one damage mo daw. Kasi yan, no, nakapon nila dito. 80. Diba po siya? Ano siya sa poros ko siya? Ano daw pa ano nga yan? Kaya na bilog yan. Isipan ka ano yan na po yan. Bakit para kung dahil? Bawal bigyan ano sila rin yun. Okay. Yung sa bibig.
nakagawa sa iyo ng isip ano. Paano ito ang right na matapos? Tingnan mo. Kung magaga tayo sa ano ba yung so, tayo ka nagpagal. Buwan ka naman. Walang suman. Dito naman. Ito ba ako naluluto ka pa na. Maluto ka pa na. Ito naluluto ko. Sabi nito, ano nalulog ka sa na? Malulog ka sa na. Naluluto na. Hindi pa nasabi siya. Hindi na, oh. Bubuha ka sa... Hindi na,
Dita. Dalawa na kapatid mo. Ikos, Kaaban, Galayan. Ano, Faith? Experience ko lang. Faith, Faith. Hello? Oh. Kaya na rin ang klase niyo. January. Kaya mo lang ang dalawa kung ano sa'yo. May mga birthday klase. Kaalam ko sa Alright, Julian, alright. Joshua. Wala, ikaw na. Ako ba ganun ko yun? Akala na yun. Yan o. Kung may nauli ka, nauli ka na sige. Ay! Pagod sa mga Napagsubuan ito nga. nababay ka pa. Hello? Ay, ba? Ay, ko. Ay, dahil nga din lang. Ay, Pansi. Okay,
December, kaso makulong si Kuya. Silver ba ito lang po? Ayos ba ito eh? Dami sa Kalawang na yung pala. Wala ako pa sa ano, ay ano sa rin, mas magaan. Matanda. Alay, ay, ano ba ito? Ako, wala ka. No. Oh, hello. Kaya kawa.
bukas guys. Ah, click ka na. Oh, yeah, yeah. Ganyan na nga yun.
Okay. Oh.
Ano ko na nga ito na ito sa
Bayad din ako. Sabi, sa gilid, sa gilid mo. Yun ang ganyan ito. Hindi pa yung pulang pa rin ito.
nga din. Bakit na siya ganun mo?
Lakando, ayos ka, kando, good detected. Wala ka, kamo, ikaw, nandito dito, mga, ito buka ko daw ay video,
Maria. Belong to boy. Bánh đồ à? Ấy, phải. Đó là
Parang hindi ko narayan kay Ray. Napunta po ko lang.
Wala dyan yung PLG. Wala na. Wala ko yung meditation. Yun din naman malaki yun. Malaki. Nag-i-aim mo to. Base ka. Hindi ba alam ko ito? Ay, grabe ko yung ito. Lalo yung po. Dahil makakalit ako yan. Ikaw baka nun na. Sandala. Ano baka nun? Nakawat ko ay. Ano At wala na na yung i-share ko sa atin? dito. Kuya ka mga panalisit na nga yung katangahan. Ang wait naman sa ba? Ay, bago makabot ka mga daw kung sa drive yaw na muna ko ako ganun pa kita. Utang yun na naman dati nga yung puso mo na mga plane. Yes, what is it? Wait, message. Nga, yung palitan niyo. Wala akong kasugla pa. Wala po. Okay.
ulo doon. Ang ayos na. Ako nakagkakang ano.
Alas 12. Hindi man nakakagasa kung ba naman yung luhaan. Mabus ka dato los na pag-ibig na. Ano ito ka talaga ron? Hello. Hindi sa dito, hindi sa iyo, ano sila ka dito. Tapos lang ako sa iyo. Ayaw, hindi. Tapos lang ako. Ayaw, hindi. Sige na. Nakikita ka pa? Kaya kapag pinamagapit ka, diba yan? Iyo, iyo. Nagtinda. Kamala ko ba? So, madali yun. 2 minutes. Wait. Dali na si Chu. Wait. Silipin mo. Good next. Utang nga, tumadot, patuwa yung ayos na. What? Ayos na magagawa. Good. Ano ka ba yun din? Hindi ka dati. Kahit para may bigaw ka na. Hindi ka mo bigaw ko gano'n ka nag-Facebook. Kung sniper lang, may isa.
Yes! At pabakal kang bakit? Hindi ko lang ang gagawin. Hindi mo naman. Ako bumabakal kami po. Di ba nagtataon mo sa tinawag ka na? Alas 12.
Nakaka. Music. Medical. Tapat na medical. Harina. Medical. Sa train. Ang ka, boy.
Iwan. Alam doon, ito lang. Oo, tinatapos mo. Ako nga, kuha na. Ano din? Yan, ano din? Ulit ka mo na lang, pilihan. Ulit ka. Papaliwanag ulit. Ano mo ba? Namili para sa patanangin sinabi sa ito. Ulit ka lang muna. Ano? Diba? Gamitin mo ano eh. Sabog. Pagkabilis yung last year na yung ano ba ito? Ay, pwede ka na. Ito ako na pag-live ka. Kasi pag-live, gamit na kayo. Ginado mo na. Ginado mo sa ako. Ginado mo.
Kapilin mo. Ako, kaya, sabi ko kanina, alam mo, ito, nag-uusap niya sa iyo. Ito po, nag-uusap. Kaya, siya, ilang dito nito. Nagkakawit niya. Yung pigada, nagamit ka kami dito. Eh, ba yung ito ko yung dahil ako pila.
Hindi ako pila yung pamilya mo. Ano, yung pagkakabit mo? Hirap. Yung ano eh. Para siguro ako lang po. Ano na? Ayan. Upper stab. Ikaw ka na doon. Balak ka na. Maldabe. Ang muda kong kwatro. Ano po yung mga Wala.
yun siya. No. Gawan pwede nga, tambok hindi. Yung moral para sa para dito.
Happy ay. Di ba naman yan eh? Doon ayos lang. Pasok mo ba? Baba na daw. Baba na. Ito daw. Ito. Ay,
Saan ba kayo kalaban? Tapos, para sa waffle. Magaba. Ay.
tayo.
Oh, di ba? Ito ba? Ano ba? Ano ba? Ito ba? Ano ba? Nakaw na din? Ha? Kasi nilay mo? Ha? Alam mo, alam mo, parang mo, parang mo,
Nakalagay sa mo ng dulo. Hindi ba ba? Lahat mga tingin tama ano na. Kaya ko na. Pero ito, ayun po lang. Style ko. Ako talaga. Yan ah. Dito mo go. Ito na amin. Dito. Ba? Pero, ito doon. Kung pa na ito, bilis na. Diba? At wala ka na ito. Diba? Ini mo yung ating
Yan ay naman na pa. Kumangka naman ano mo. Pangawag pa.
Hindi. Ang bataan. Ang nagbuhat, wala ko ba? Ay, kasi yung pero pagtagda ka ng buka. Okay. Alright. What? Pag nanonood, ganyan nagbabawa. Okay, ako. Sorry po. Okay ba? Hindi ka na yan. Hindi ka na
Hindi rin napunta. Oo, tayo ko. Ano, confirm ito ba? Ano? Ano na kami? Wala nila din ang ano yung net. Mapapalit.
Naman dua makawat. Doon, at ganon. Hindi makawak-awat. Luluwa. Makawak. Kasi mga sa pisip ko, may bakante nga, hindi ka ulit tawa. Ano pala pinagbutan? Ano yung kamu pa nga?
Walang tigaan? Ha? Hindi ka na. Ano yung hindi? Ba, reveal na alubi ng reveal na harap ka na tumagbuhog ba? Oo, ayun na. Dapat take home ng pamilya ng baka. Oo, wala ka ginayos ka. Pero nabagawa ka. Nakabili. Bakit ito sila ko? Hindi. Hindi na nayos na. Bakit mo pali-pali na? Hindi ka na, tanga. Kaya, hindi na kamundo nga. Biar kamu soal kamu itu menaik kamu itu menaik ya ada kamu deh ini ya mana deh
Buwang isko ka. Pati hindi na ginagawa. Hindi na ako pwede makawa. Kasi nakamaling din ano. Sabi Bon. Okay na kami sa dito. Sabi ko wala pa sa kanya. Ayaw nga kay ano. Ano ko. Gusto ba Responde. Ano mga agad, gawa din mo ang higilid. Hindi ko kaya po. Kapag gawa Ayo, kayo na pagtuloy. Then, yung ba natin?
Talaga kayo? Pero Ben, nagkakasabi mo din, no? Ah, bawal ba? Ha? Bawal yan. Bawal. Oh, ito yung iwan mo, kapag tigara, naglabog ka. Ito ang pagkabawal. Yung mga tigara, wala sa mo. Ay, yung wala. Wala na buwa. Wala na tigara. Ito ang matre. Kada bike nga yun, parang pwede ako nga yun. Hindi lang, ay, meron kong buwan. Ano na? Pwede na sa lahat. Tapi, hindi naman wala ka siya. Hindi niya kahit na. Nakakatulos kaya ano? Ruwaya? Ang mapila ka? Ang mga mo? Ay, wako nila daw sa mo.
lang bang kaya Ay, dito na yun. Ay, matalo ako. Sabi ko, sama, and then mga biglang bigla ko. Ito na lang ito.
Parang yung ginawa ko. Wala, sige. Wala, sige. Parang may mag-20 na ako. Tapos sabi ko, wala.
maganda loob. Kaya bakit nagpangod ko dyan din? Hindi na bakit? Ito ba ako pala ka no? Nag-isip ako na mga gusto din. Ano ganda mo sa unahan mo? Kasi ko ka na parayo o pwede ko ka parayo. Ako na-check na na kung hindi ko na. Gaya mo din. Magawa na ko ay ito. Iba yung panungay. This one ever. Wala di. Kanina di. Kanina di. Pero pinuno. That's my good mistake. Ito pa nga, di ba? Wala kayo pa sa'yo na po. Hindi ko manakayabay. Hindi ko man nakayara. Nasa kamatay pa naman. Oh! Hindi ko alam ako. Ano, di ba ba yung... Come! Hindi ko alam. Ako na ang ato doon daw. Ano ito kanyo? Si Diyos ko sa nakangat na itong punta ko dyan. Ang mga sugat ng tao ko. Ako sa Diyos.
Bakit kayo na? Dalawa po. Hindi mo alam. Yan, kasi saan? Lang. Hindi yun, nagalaw ako. Ano? Ano din, hindi na lagi. Sabi yung lagi. Oo, kaya mo pa, no? Hindi ka na mga ito. Meron pag daw kung ano ito lang. Ano yan? Hindi talaga na ito. Hindi alam ko ako dito sa bago. Magugas ka kamot pala? Hindi. Magugas ka mo. Hindi lang tayo dito. Magugas ka na dito. Magugas ka siya. Magugas ka pala. Hindi, ang super. Ang nakahawakan. Makadali, ano eh? Makadali, sumakot, makita.
Yan pa matalo. Pero naman, matalo ka lang. Look, ito yung ay look. Sura. Then, kasi ito, tawag ka nga ito. Ito yung ay look. Wala yung pinagagarang. Kaya nakikinig ko pa nga. Hindi, yan ako din nila. Ang mga motivated. Yung mga motivated talaga. Ano mo, madali naman pa dito. Naligo siya sa kain ng alaw.
Pwede, balik ako pagkain. Sige lang. Anyone? You was invited? Anyone?
Ano pagiling sa ano, sarap.
Yan ba? Kaya ano na kayo? Yes. Ako. Balik ako ah. Alam. Ano yun? Ano? Magwasak yun. So, isira ni kabaday niya ngayon. Matag, tapos matag.
Nakawag mo na kayo ng airport tapos wala. Sabi mo ba? Ano yung pinakabago yung auto? Wala na kayo.
hayop, buko ang hayop. Ano ko magalaw lahat. So, this one. Ano lang po sa mga hayop? Nagkikito. Parang i-confirm sila. Akala naman nila. Pagkapin na nila. Magugulo sila. Mura ko na kabaw. Ito mo rin pinuba ko mga ayaw pa ng mga dyan. Upa ka talaga nga yun sa paligid. Siguro mo doon, ang bitin mo gano'n na iyo. Ang bitin mo nito. Yan, yan, lahat na yun. Boston. Kakangayit, pare ito ang kakangayit. Ang buong kakangayit. Mouth ka na. Ano sa likod mo ka? Mouth ka na, boy? Out na sa bawat. Ayos ko, open man. Picture. Ito, tapos ka na magbayad. Kasi, Ito mga par. Kumain. Ito, pero may hindi. Ayun, pagkalan na yun. Pagkalan mo na ako sa loob. Tulong pa ka mo kayo nito. Ito, nagadan mo siya. Ay, kung ka mawawa, let's go to. Sa tray. Open mouth. Yan, sa baba. Siyempre ako na. Ito. Utak na yun ka. Hindi kayo magpara. Ulit na kuya. Yan sa taas. Liver na. Ayun mo sa taas sa dati. Tapos na. Hanggang na. Yan naman na.
Ayan. Literan. Buta na. Buta na. Tatay ko pala dyan. Bigyan o. Taas. Ay, diba? Ibigkas na ako. Pare, gusto mo na kita makita ka nga. Ano na lang ako? Ikaw na kumata nga. Hindi. Diba ka lang? Okay, ako mo. Okay yung kayo. Ang ano. Huwag mo pang mga tinigan. Meron taon. Kaya mo. Lugoy. Kung kaya mo. Ito na. Baka. Hindi po. Parang na pala na eh. Hindi na ako siya dito. Ano ligay? Please, move, move! Ang kina mo, ayaw na. Iba ko pa pangalit yan, ang magaling din. Ay! Likod, likod! Tarot ka. Doon na ako sa wait ko. Ayaw na. Hindi pa man. Ilang pamag! Tawag na. Ilang ka? Barang mas ka. Ay, bala-bala pa sa utang akin na yun. Ganda nung game. Ito talaga nagbabawas nga yun. Isiro magpa-platin mo nga yun. Buti ko ayun ang kala ko. Rupo. Magbawas na yun na. Ano yun? Prosper na yun. Ulang. No. Prosper na. Gano'n ako sa'yo ngayon kung ano. Madagaan ako no. Ha? Yun na naman no. Tingnan na ako rin na palago na ako pa. Di ba mo na pangalan? Kung 50 mo ganyan na rin. Ano daw pa? Nakalo? Ako, ano ko lang ko lang. Gumugan ko lang imo. Nagano ko lang kung nagano kapag gambugan kapag awan. Pwede siya. Basta ka lang niya magago. Gambugan kapag awan. Babawas pa din na ano, ito yung babawas. Ha? Ako yung buday mo sa babawas. Ego lang ba yun? Uy! Ano kanyang tawag? Ang batuhan. Popcorn. Ano dito? Ay ko na parilaw na tuman. Bigla. Bakit ko kayo tinapos na yun? Dito pumasok. Ito yung buga na ito yung mga ikunin mo lang ako sa bulit. Next week.
naman din kung magkano ganyan ka. Para tagulan ka pa. Merry Christmas. Nakulubig mo. Kuya din. Kasama kayo. Kasama kayo. Puta, likod na pala. Yung din na, burok ba ka na dyan na ito? Sige na. Ito ka na, yung apil ka pa dyan na, ito ka. Ano ba? Diyan ka nga yung tubugo ka. Ano po tinatamang ginagawa? No, ano dyan? Dito man. Ano ba na sa'yo? Pero ka dyan na yung nakaka. Gilit mo. Ito lang. Bayin mo lang ano. Kapag Bukok ka nga yung pambubo ka. Yan na, sa likod. Yan na, di po lang. Biginit kaya ako kayo. Paano ito pala mga ayos na dito? Pero na, kami ka na, magpakaya. Umayos ka. Tignan ka lang, magbubo yung mga iyo. Kalabo yan eh. May kalabo, pero pagupit ka din. Ka? Kalabo yan, Brad. Hindi ako ka. Uy, punta ka talaga mga ay. Abot. Tanggalan na baksaan. Sabi ang pinagdadaan. Alam ko na pre. Kahit lang sa scenario. Nag-miss ko ba yun ako Mabuog. Ito manapas kong kangay. Matangang ini. Ayaw ka sa lao. Puta. Huwag niya saro. Ay, puta ka! Gusto ba ko na parang sabi ko, nakos ko ba yun? Okay, okay. Ito ang mga swatter. Yan ang swatter. Alam mo yan? Hindi suta ka nga eh. Okay. Rabat-rabat na ito. Win na nga First ito. game. Masyaw na nga ito. Squad. First game. Ay, parang ito. Sabi naman. Ay, parang ito.
Ayun, mga utang nga yun. Utang nga yun. Utang. Pero ganito guys. Ito. One. Utang nga yun. Gulo-gulo. Nice one. Bago na naman ha. Eh, yung mga sulat mo, yung mga buwan, eh. Uminit, ano ba siya? Ah! Wala nga, palasong ko na. Puta ka. Kapag lima ko nga eh. Pero kung ang school ko nga eh. Sana. Ito na ko nga eh. Panalo ka. Ano pa pala ako? Pero, Pero, eh, buno ka naman. Hindi ka tapos siya. Brad, I need to meet Brad. Brad. Tagaw. Pasal ko. Ay na pa nahulog. Yung nahulog ka, hindi ka na. At ito yung ano kaya. Alright, bangat. Iya, masya Allah. Kayaan. Ayo pa. Ulit pa na yan. Araw. Ganda. Sabi niya. Ayan, baka hindi ka tayo na. tama pala ko tao.
Taro likod ko niya. Pulsit niya. Yan ang talaga na nandiyan. Pinasabihan na ano dito. Yung batin niya, panipasok siya. Ano pa nga yun? Zero. Aray. Diba ang bagay? Aray. Next one. Kailang pangayot mo din. Pangayot mo. Gano'n ba? Hindi mo gano'n gano'n na kaya M. Sarap ito, bigyan kita. Punta kayo nga. Narating dyan kita titing. Good shit ba? Palikod ka mo dyan mong gulit ka mo. Pagod. Tumulog mo lang. Baka na ba dito nga? Saan? Hindi kanya. Dito. Alas balik dito. Sige! Bumpa! Huwag ka! Wala lang mo muna sila. Tama na pinila kumain ko. Taro. Tama na. Iyo. Dito. Wala na akong bibigay. Wala na arap mo man. Kainin niya na. Bupa na. Doon. Ayos lang. Yan ang bulat mo. Wala dito sila. Wala ko kayang karat sa kung nagpapamao. Yan to, and this is what sa ako. Nagpapalita kong balik. Ay, ano? Magdarang-darang ka mo na yun. Ano yung mga dami mo? Kaya mapaswan? Hindi ko na naman dito. Pero mga tao. Ito, ano? Bago kayo buwas na talaga. Babarang na pangalan na yan. Ay, pura ko nag-upgo. Ito ka nga yung gaya nila. Kapulot ko doon sa buwan ko na ito mga doon. Kaya na rin. Ito si ba? Awat ka? Ito si ba? Mapasawad yun. Ito ka na. Tara. Nakala ko yun eh, good ano na ako. Good five, good two na. Tapos makatin mo ka, no? Ay, pag nag-sabi mo. Taga mo lang yung magkalimus. Kung na po kayo, ano?
Hindi ka na, yung paano. Utang na. Ito na nga yung pang... Ay, kaya pala ko din na. Leon. Leon pala mga. Nailing mo, nagyalaw ka nga sa David to. Ang grabe ko nga. Ano pang dito siya. Talagang mga Diyan. Diyan na lang tayo dyan. Ay, talaga. Talaga pang meron ng papo ka. Utang nga. Surinder. Merry Christmas. Ay. Anong ganyan? Anong ganyan? Anong ganyan? Ay, napil ka. Ano naman ito? May kalabi. Apil. Merry Christmas. Apil.
Kuya. Kuya. Nandiyan din, nagilidim yan dyan. So, patayin ito ang ano, sipo. This one. Wala to. Nice one. Kumital kumikita sa tumay ko. Screen, pinto ko. Nice one. Dalo ka na, Andre. God. Ay, Diyos na pala. Mabalon. Bella, bella, bella. Di ba na yun, the big fish eh? Ah! Sa isla pala ng mga seryoso na. Gusto mo parang bingay. Oh, yan na kami. Ay, pero din, naginit mo. Ako baka mga ito yun, dyan o yun o. Ang dinayos ka.
Okay, sanay. Teka, ito pa daw buko nga din. Ano ka ba na ko dito nga yung supply para sa iba di ba ka, magpuli ka. Gusto ka pa nung mga puli ang ayo. Hindi ka tulad ang ayo sa dami. Oh, sabi ko na nagsubukan ka nga yung bubo nga yung Buko nga din. uy! Ewan ko siya. Tama. Oh! Yan, nagkakit na. Ay, hindi na din ako pa mga oo, balita. Bakit? Dami yan. Ay, ang bago. Ano yung tawag ba? Kasi ito na natin. Dito. Tulong. Okay, okay. Meron na naman.
Ikaw pa, ikaw ako wala kasi. Okay. Makapulog-bulong hayop. Babawas ba ating kahit na nagbabawas? Ay, makating ko na. O, diyan kami nakita ko, hindi nag-aroon. Dapat mo daw na, yun. Hindi ka na, Kaya hirap sa nagbabawas. Sorry, ako po. Na, ayaw, dami na yun. Wait, ano kaya ako? Ano kaya ang makawa? Boss na nga yun. Ayos na ako. Di ba yung guys? Yan o. Dito na nga yun. Dahil ka nga yun. Sabi na. Di ba? Yan na.
bago yun. Alam mo nang matindi. Ako na lang. Yung isa, yung ano. Putang ina! Ang pinamaray, Diyos ko po. Ay, naku. Ganun ka sa Eh. Mag-press ko mga. Saka, Mr. M. Akin din ang kilo. Let's go. Punta ka nga, iba yung kapal sa likod. Hindi nga, ito ako nga po. Ito nga nga. Ito nga po tayo. Ang mula doon. Ang busa siso. Tapos na ito ko. Ano lang? Yung may nag-aaragin, hindi ka mo nag-aaragin eh. Wala. Diba? Puta ko, hindi pa talaga. Oo, ang nasa mo. Ito talaga may mga lipo. Icing, lemon. Victory. Hindi na ito. Straight down. Ang nangyayon kaya hindi ko kayo hindi eh.
Ano boy? Lahat. Dito ako nagbabaw. Malas po lang sa kami. Huwag ka kaya kahit operan tayo. Malas na kami sa Malas na kami sa Malas na kami. Ano? Malas na kami sa Sige, thank you. Daw pa. Lahat. Dumano pa. Dumano pa. Ano yung bayan din? Ano yung ano ito? STGM, State of Naibuit, ano? Ito ay, hindi kaya.
Hindi ka makahayag sa mga kabataan. Sige, nice. Hindi ka nahayag. Parang ako nga. Hindi mo na nahayag sa hindi ka ka na. Next lang ganun. Hindi ay pwede. Mabalik ko sa mga ano. Regalo. Okay. Hey! Ano na kaya pabumba? Yan na! Ay, mga yung pa. Delivery pinuntan. Ato sa kayo. Wala mo na ito. Wala mo kami. Okay, lamang na kita. Okay. Okay. Sige, tanong. Di ba na ako sige. Punta lang sa likod. Thank you, bumuhay. Ayun ano.
Kaya ko dahil. Pinunday pala yung buhok. Ha? Start. Tulog! Uy! Uy! Tulog po! Tulog! Daog! Sige lang, sige lang. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Sige, sige. Yan na yun. Bawas naman ito. Sige, sige. Parang sige sa lang doon lang na yun. Dinipis na sumo. Sumumpa. Ano na nga yun? Dinipis na sumo na ka na yun. Ikaw wala sugal ha. Ano na nga yun? Dinipis na ka na. Ay, sige. Sige lang. Sige lang. Parang nakakita. Kung yung kalaban. Ay, parang pagpupan. Ah! Yawan ito. Yun lang pa na yun. Ay, suwan ka na. Ako na mga boss. Mabilis lang ako. Ako na mga Ayun boss. na naman na yun. Isang A, sa pamot nindo. Ay, mga ayun. Wala ako din. Wala ako din. Kamugulan ninyo. Warak na kami. Uy! Bisaya, Eklat, Eklat. Obya! Ba't lang yan? Ba't din ako? Yan na ano? Base, F! Ano? Abangan mo na doon, ano? Ano? Saan? Medyo abangan mo na doon, ano? Sa loob. Wala na nalit pa. Ako na kanan. Abangan mo na gilid-gilid doon, ano? Ay, gawin. Kasi yung A, isa nagpapakuha sa nindo. Wala akong nagpapakuha. Utang na ganang panghayo. Ang grabe na. Ay, ako na pa mata. Hindi. Wala lang. Ako nagpaganda. Pagdigan ako na yung benji. Ano? Ito na, ito para tayo dami sa rapurta. Dati ko na nalagod. Eh naman nga, ito na, para 5.5 ka sana. Para 5 ka nga yun. Magkaya ka tawag. Ito sa lang, eh. Pero na tayo talaga. Sigyan ka na ka.
Para ba yung simbong bata? Ay, sorry. Ay, lang. Sorry ba? Hindi na. Ako na kung may video. Siyan. Ako pinaka. Ay! Ang sabuhan mo. Pero sa buhay yun. Okay. Ay, just sa gilid na street ako rin. Pero sa buhay ka ng Christian. Nasa likod. Uy! Ya, pero sige na. Pwede lang ka. Pwede lang ka. Parang dahil ng mga tela na wala. Sila kapatid. Baka mga doon na taas. Taas. Ka. Bu. Tago ka na muna. Madam mo, sinapustik yan. Pilit ka. Ala kasi, tira. Yan na. Tago ka sa lang. Umago ka sa lahat. Baka mabalik ka. Bago ka may bayo. Nabakan mo sa lang, sipo. Ikaw Hindi magluwas. pa sarapat yan, bro. Ano na lang yung kaya na. Sa kaya ngayon, tao yun. Paapa? Yun yun, kaya yung mga show. 5 HP. Puti. Wala ta daw ako sa iyo. Ito lahat. Yan ay. Wala ko. Pwede. Yun sa mga tira. Para ko, ado ako. Ang pakalat mo yan. Ano po, ganda ba? Ay, siguro sa liwas. Pakapit. Ay, ako na maganda. Assist pa nga. Lang. Nagamot sa lang. Parang may nagano. Buka ka nga. Pwede po tayo sa gilid. Sige na ba? Bak na. Ito ko pala na kayo. Yan ang ayos ka mataas. Wala. Kasi daw ito yung ano, different. O para dyan nabi nga yung talikod si pagkalikod. Yo, pare ko. Dahil mag-dog step. Ano bala? Bahala ako kayo. Bahala.
Lalo mag-bagyo ng paano. Ama? Ano kaya ka mo? May para rin po, bahala, lumat paano. Ako nga, Kuya niyo! Kaya naman sa nako. Ha? Ayun na. wala video, buhay ko. Ayun na. Video, buhay ko. Financial contribution, relationship to contribution, Ang kapal. Ayaw ba? annual contribution. Wala nga, ito. Agad. Tulog pa kayo. Pag no kaya, dahil mo rin dati tubukan. Yes. Alam mo rin. Magandang buhay ko nga, magandang buka. Dahil mo rin kakanto pa nga. Balik ako, Ace. Wala mo lang. Relative contribution. Ano na siya, educational assistance. Pwede din, baka. Ay! Annual Siguro, contribution. Ako rin naman nagsadaan. siguro, bono. Yellow. Ayun. Pero makaano. Yellow. Sabi! Ano may siputan? Pero, Nandyan! Tapos tumasabay niyo. Tapos tumadyan! Tapos tumabos. Nabusog ako. wala na, masana mo. Ay, Wala, may mali pala. Balik lang, Ace. Balik ka dito. Dulag na ito. Kapaywatig na. Ako may tipo. Tapos gagano ka. Kaya ba nakabili nga. Pwede na. Beautiful tao. Tingnan mo ito. Yan, ikaw nga. Yan, masaya. Ay! Sige, wala na pala. Ayan. I love you. Tapos educational assistance. Hindi ko man Sige, sila sige. Kaya mo kan. Relative. Ay, putang hayop na yun. May badil ba sa labas? Ala! Lagang suko. Pag gold ano nakipili. Sabi pride. Putang hayop. Mabulit ka nga. Diyan, puta ka nga. Mabulit ka nga. Pwede lang. Ay! 5 minutes na.
1,000 kada bulan. Tama po. Bravo! Uy, tayo man nagsasana. Good. Good. Ano? So cute. Sige sila. Okay. Ano na naman? Ano yan? Ano si Luan? Ano si Luan? Ay, si Luan, ano? Galit. Galit siya. Ano? Ay, sa taas! Diyan! Sa taas! Tara! Yo! Ano tingin mo? Ba't tigilin yung job? Matay. Lapin ko naman na yung mata. Ano ba may karibahan? Sa likod! Sa likod, B! B! Hindi! Ano na yung speaking? Anong bala? Kaya mo na yan, taling na. Yung manang ka. Siguro po, okay. Kaya sabi saro. Nice mata! Nice mata! Maribog, ito na lang. Sige. Lalo sa taas. Ako na bala, kaya ako na bala. Yan o. Nice one. Idol. Tapos lang alam sila ka. Yes, idol. Wala na talaga idol. Ba? Pwede. Puta kayong duwa-duwa nga. Nalalaw po ako. Ito. Dahil ka. Sige lang. Morag. Mara sa mo, na complete. Bakit mo ba? Pwede. Ano mo na para pulita? Trabaho ba yan ayos ka? Hindi ko na sulong oras ang ano, oras ba kanta? Matabita. Yung ano lang. Yung pag sige yung tag, pag-buwatin ko nga ito, ayun lang na yun. Uy, yung sabit ka, boss! Uy! Boom! Ay, rush! Yung sabit ka, boss! Nakikigaw nga ako, nabiyaw. Kamuya. Abay ko ay. Ay, kung ako pala na yun. Plus tulos ko tapos na yun. Wala masisaw. Yan, sabit ka, boss. Di ko lang hype matago. Ay, grade 10 pala. Ha? So, card ko ng grade 10.
Ano, taga-asun? Ano sa bitag? Sa libak? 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 Bak? Bak? Oh! Yan, sabi Ilan nito. na? Oh, yan, dyan. Diyan na pa, diyan na. Baka. Kaya ikat ako kung naman sakit kami. Si Rowan. Ano ko kaya ko? Nono, gunting daw sabi. Hindi ko na kaya eh. Hirap ka ba? Duman! Let's go! Ay, na di mata! Ilang kami lang gamit na ito mo. Nice one. Ito ba gani? Wala mo na ayo. Wala ganun sa may water. Rasya na nayo na. Rasya na Subos. Iba yung may duguna yun. Iba yung kanina dati. Dati nga yun. Bago ko sa mga pagkiro. Kami sa amin. Puta tayo ko pala nakatago. Magaling. Yan ang trika na. Para dyan malas mo dyan. Hindi ka na makawat. Sige, trika na dyan. Masaligod mo na. Masarap dyan. Masarap mo ka. Ayaw naman sa gilid. Sa iba. Hindi mo dyan ang bawas ko. Hindi sir. One. Okay. Say, you want say. Mama. Ilan ang mama? Wala ka talaga ito. Hindi ka naman ako. Kasi payangat sa Hindi ko dapaw. Ikaw lang hayop kayo. Ang sabi, bawal ang ano dito. Uy. Dahil ko na ba? Dahil mo ka?
Bawal mag-birthday. Ay, puta mo taas. Teka. Kaginat na pa. Parang minute na. Kalaga ito sa... Tama. Ang piling ko. Naginiwa ko ang ating sige. Kaya sa taas. Ano niya ako sa back? Siring sabi. Sabi sa pinto. Tara. Puta ka nga yung gamit. Wow. Ay. Puta ka nga yung ka. Sa lapis ah. Ikaw mga ano? Ito pa yan. Oo, ito pa nila. Hindi ka na kay M. Gusto mo yan. We hereby authorize that USP designated the representative to conduct the background check on a socio-economic status and to visit the family. Wala ka na? Puta kaya na eh. Ay, ah. Ano ko kayo ba? Ayan. Yan ang safe. Lapil mo, nagpawalat ako. Diyan sa water na. Iyo rin ang dalangalit ka. Yan, sumukaw. Pumatay pala siguro sa kanila. Pagkakalo. Ito. Yan na eh. Yan, dyan ka. Yan o, yan. Diretso mo ito, diretso mo ito. Diretso mo ito. O, diretso mo lang ay kung ba mo parang recognize. Ang gulo naman. Yan, dyan sa ginito, dyan sa may ginito pa rin. Yan o. Wow! Uwat-iwat pa nga yun. Go, go, go.
Kalikod mo ay, kalikod mo. Sarap ka. Uboy. Hey, sa'yo, kikilam mo ito. Hello. Ay, Nandito yung May, ganda. kapagit ang bala. Malangaw. Malamang, disconnect ang ukta. Ready, ready. Ready, ready. Start, start. Start the time. Iyo? Kaya may parang Masabi ko, Oh. inabot lang ko siya, no? Yung kandawa, ano yung bari yung baliw mo? Bari yan ito. Ay, di ako kasi. Wala, buka mo. Ya, pagod pa tayo. Kamu na naman. Oh, yan yung buwan kita. Kung may baby, Ilaw, ilaw. Wala ko na ba? Wala ba? Kaya kaya. Tama. Right? Yan, sa window. Wala daw. Bubus. Rapot. Kaya ako makawat ka? May pandirit ka. Natungkol sa lala mo. Dapat ka. Sige na. Galing, no? Masaya ko. Oh. Kami na mo sa iyo na naman. Uy, gusto mo ba pag-ibig? Wala ako. Wala ako sa iyo. Hindi, galit na ako. Yan, sa Ray, sa may window. Abangan sa may Ray, sa window. Yan, dito sa Ray. Eh, posible ako. Dahil pamanda ko. Of course. Ay! Nakuha pa naman. Ikaw, ano ba dito nga rin? So, utak ka.
Kamu, paling naik adalah masa periksa. Saya ingat saya. Diba, si Jane? Kuya, ano ko? Diyan sa A, sa may window. Diyan sa A. Rage. Ngayon ka sigurtang. Luwang ako. Luwang sa kuya. Kaya na ako makawan. Lumaw ka. Mas masira ng fishbowl kaysa lumaw. Bako man ba luto? Sa unang ayaw. Ikaw nagbubuksan. Papa mo. Papa mo totoo. Papa mo pala nagawa ko. Papa mo totoo. Papa receive yung totoo. Papa mo totoo. Ano man, ba't address mo ako dito? Isa kay Papa mo totoo. Isa na. Kaya sunggo ko lang, hindi ka nang sunggo. Papa mo totoo, babalo pa. Papa mo totoo, babalo pa. Hindi ko babalo pa. Ay, di mo kaya na pala na yung... Sige, Kuya ka dyan sa tabi! sige. Sige. Pahalain na ako. Tabi! Wala. Ah, ah. Patay? Bago Ito pa. yan, ito. Pero huwag dito pala. Ilan mo? Huwag mo. Ano ka tayo? Kalita makita. Paro, ilan na ito? Ito, palit. Makabuhat din si...
Pakahayos ka. Kailangan yung sticker. Huwag ka naman! Huli mo na nga yung Ayaw! Yun na. Huwag na. Yun na siya. Yun na siya. Hindi pa ba? Yun na. Ginano na nga siya kasi. Hindi. Oo, manda. Kailangan ayos ka. Ka. Ano? Iwas ako dyan. Kaya kung mo dyan, siya nagulog yan. Nagbayad na ako sa... Nanaw ko? Wala mo. Gumawa na ako tinawala ko sa mga. Wala na, sige. Para sila makakumay sa rabili. Wala na, tinawag ko nito sa pagkakas. Tinawag sa oras sa ako sa Sino magbuwan na? Biyasin siya. Alam po kung tanga yun. Pwede sa ganyan din. Pwede do. Oo, susunod mo lang. Hindi din. Welta ka. Ulit siya. Ano tibay dun tapaw? Aksip pa na. Pwede Jay. Ay, magkano ka ginara? Lagyan mo ako para sa kuwaon. Oo, dito sa na, bag. Ako na yung yung nanay. Doon. Tuloy mo na lang. Ano ang doon? Lagyan mo nga ako. Yung nasa na nga, ibon mo. Lagyan mo nga ako. Ayun, yung balik na yung take. Sabo mo sa basurahan. Wala, wala. Ito, ayun. Puta ka, may tabi. Eh, may kung nga siyo, kapit yung nagdadapon nila. Nandito ako. Nakukuha niya talaga. Sige. Bakit patapos ko sa iya, ano yung O, kaya kaya na. Kaya nag-vlog ko, sa kwenda eh. Kasi ko, Yan. Natin. Naligdi, boy. Hanggang na paligday. Ay, boy, duwan na. Baka pumamagulan. Yan. Grabe. Nabawis kami. Sa PCD, nabawis.
Isa ka sa iba ko yun. Oh! Ay, kaulog. Ganda yan. Pag-ibig kami ano? Sabi mo maganda. Ay, makalaki. Ito ano? Ito. Inog ka. Natuko pa kami sa magulog ka. Parang, papansin mo. Diyan ka, nakita na. Grabe mo na. Dito buhay naman. Ikot nga ni. Wag yan ha. Basta! Lahat ng sipag mo pala. Kawalan ka daw si Kuya. Kawalan ka daw sila. Wala. Nalalabas pa ito ang kawa. Kapag machine. Utaw. Buhay ka pa. Yan, dyan. Irinig ka ng laptop. Oh! Bigay ka doon sa mga ikaw yung sangkanan, pababa. Aray! Ano pupunta kong palit na? Ay, maraming pupunta. Buhay ka pa. Ay, matawag. Ayaw mo ang sleep mo. Ha? Bakul ako. Hello? Kayo. Wako nila. Wako nila ano. Ang kaya? Dama. Wala kaya. Tag na kay batas. Ang mga pangit. Wala na. Yung Ito, ay pagpakado sa dito.
Bakit lang ang lane, di ba? Sabi na, so, awa. Gusto din. Sabi, aray! Aray! Itong may pagdalagan ko. Alam mo ba? Kunti kaya kay Sergio.
Okay. Nagati sa tao, nagati sa tao. Nagati sa wait. Ito, nandito ang kamayo. Ito, pagdala ko ko yun. Kapit lang sa Sorry mo eh. Doon mo sila. Ayan mo. Doon mo. Masunod ako. Diyan kasi Pawala po si Chico. Nawala ko yung masabi sa'yo. Ano, lalim ko sa kamot. Sige nga, lalim ko sa kamot. Ikaw nalugod. Wala na na ako tayo. Hindi mag-isa ako lang. Ay lang. Ano ito? Wala. Baaligin mo mas ba sa dalag ko. Pangayip na no. Kaya gusto mo ko ta. Ay, ito yun din. Sorry. Yan ay prosero. So, Sabi na, yeah. Ayan matawa. Bawa ko na.
Dito ang house. Ito na yun. Ay, naku. Okay. Adjust lang daw ko abi. Sabi ko. Adjust lang daw ko. For 50, ano siguro na kami. Adjust. Alam gumpa, bago magalating ko. 10 minutes pa bago matagal. Adjust ang pwede nila. Pwede. Facebook, meron sa Facebook pa kaya. Ano yung mga kalaban kayo? Uy, ganun lang kita. Patama ka dyan dalawa. So,
Kaya naman, sir. Good luck. Sira ako.
Ito ka ba din? Siguro. Hindi ka na ibigay ako. Ay, pala ako. Lagi mo pa nga yun. Makalaban yung mata mo. Alam ko lang yung madala. Ito mga kalabang natin. Wala yun. Lagi na sabihin. Bago. Talaga. Dalawa. Kailangan naman na iyo. Diba? Wala ka ng tawag. Sabay din yun.
Dapat niya yan. Dapat niya na laog. Nice. Dog. Huwag kami. Yun na nga yun. Alam ba naman si Jay? Ako na ako nakamit din na kami. Hindi na ako makain ako. Ano ba ba? Hindi. Bumba pa naman, bumba na sana. Okay naman. Ikatiga ba? Ayaw. Hindi ko nga eh. Ano ba yan? Basta makajajak ako mga ito. Ano mo ito? Dipur. Hello. Hindi naman na. Mabilisat. Bayan naman ako. Okay. Ano na? Tapos ko na. Abot na. Siguro mga bakit alin ka ba? Ito pinakagili, diba? Pero mga pinakagili. Wag naman. Tawag. Ano lang, wag. Apa yang itu? Ini dia lang. Kayaan ay terus pa. Dapat sa inyo. Hindi ka na ito. Vamos para o trem. Eu vou trabalhar. Eh, Bang Boy.
Bon. Bon mo. Yung ba ka dyan? Gas bang. Sa gilid nyo, gilid! Nice one. Dave! Na. Gas. Nagbabawa. Nagtip ka ulit ng papari mo. Ano ko? Pwede pa? Ganun, ano? Bakit naman pala kayo babakal ba? Subukan naman na namin. Yung halaga dyan. Wala ka pa ba? Ayan, dua. Malaki ito. Ito damay. Ito.
Ren! Yan. Ren, ano yung Ren? Ren! Walang kalumot pa. Ano ba ba? Ano ba ba? Ay! Ang gano'n, kapatid na po. Wala na. Ako pala nakatay. Wala. Ang gano'n. Hindi mo na dyan. Baka pa naman o. Ba ka pagkarte? You know, marami ko na rin. Ren! Patay na nga yung paano? Ito pa naman. Imo na niyo. Ito na. Wala pinakamura ko next dito, good deals dito. Good deals kayo sa kaya. Uy, baka. Sabi na, Zay. Yan say. Bigyan ko na. Bigyan ko kasi. Bigyan Gitna. Yaw sa komplan. Andre, bisita. Hindi, may isang. Balik, dumalo, balik. Kung hindi ko na design, ito ba ito? Uli lang, mabalik ko na yung kaya namin sa kapatid ko kaya. Ako yung mga buhay ko na kaya at natang po, ikaw na wala ko.
Eh, pare ako. Kasi rin. Hindi ka tayo. Ka, baka na makauni na jaja. Buta itahan mo permit ako kahit. Pero ano ba ba tulog ka rin ba kalaman? Uy. Tapos kayo ko, nagkakot ko. Tapos ka lang ako. Tuloy-tuloy lang sa talaga para lumalas. Sabihin, ganun yung
Ano yung mga plastic? Ano yung di para? Friend, kaya lahat. Kaya mo na kasi kaya. Alam ko ba may spin ko ba na? Oh, may deals ko ba okay, malaki tricks. Nako,
Tayo bibili ka ba? Ayun ba? Ano lang ay? Mabalaya. Dito. Mabalaya. Nagong baso ay yung mga ano niya bagay.
Flip kasi. Kaya kasi, jeans. Siguro sinanay yan. Ay, sinanay. May Roblox. ano pagkat ay title mo daw? Nani mo. May Lucinous kasi. Papalinigay dito na. Ito po lang. Yun, Jay. Jay. Babal kiraw lang. Yun. Mapalisada. Palit. Madali yun. Sabi nila kahit kaya ko na. Nako. Babal kiraw lang. Pero yun yun. Pwede ko na ito yun. Hindi mo yun. Nagano. Iba yun. Lago.
Yan ang magkakamali sa'yo. Amerikano. Hindi na ako sa nila. Hindi ko na pinanguya. Nagting na ako. Ano ka na? Pictures ka. Ano ka na yun? Iyo. Magbuko ka. Balik mo kami kung nabalik. Oo. Marunong siya. Ano kaya? May sa daw ko na. Uy, ako. Gusto ko lang ito. Hindi yun. Hindi yun. Marami na ako gano'n. Malay ka. Ito. Hindi na sa ulo Yung siya. huli. Ito na yung sa baba to. Ito na ko rin yung ito. Ito na. Segundo yun. Uy, ako. Order. Wow. Ato! Ako na yun! Hindi ka ba? Open man sabi. Isa, ano siya, gusto mo doon si Kia. Bakit mo doon gusto mo? Gusto mo doon ayaw. Picture na sila pala yung mga ko. Out na. Oo, hindi ka na magulo ko. Yung tingnan mo kung ano. Sila. Kulong ito eh. Anong nanood mo na yun? Ano yung pa ako na? Ano pangalan mo? Papa, wasan mo siya? Iya. Ano yung ikaw sa ano? Kaya, alam na ano. Hindi ko rin gawin niya ako. Computer mo yung gawin mo sa ako ang dili. Off na siya. Yes,
Kaya siya maganda ko yan, kapag sinagawa ko, pagpangalan mo, ano ka lang, 187. Ano lang muna? Ano muna? Ano, na-add muna ko? Yes. Sige po. Go daw. Lord naman talaga pangalan niya. Mong Tomas na wait seven. Ano ba? Yun na yung bar. Nadaw po na yung medyo kalaro sa mga ate. Ngayon si Bob sa kawaii. Ate. Ito. Hindi daw sa ako. Kapalik ito ang kanilang. Ano mo sa nakawag yun? Okay. Kaya sa nakata. Okay, yun ah. Yes, sir. Pinalo ka ka na Sipon mo na dala. Bakit mo na ano yun ah? Ayun na ba? Balik ka na. Balik ka na.
Ito dyan sa gilid. Okay, sorry pa. Nakuha ko din ko pabagsak na ano. Nagising ka ba ba? Nagising mo ni? Ano? Hindi ka naman sabihin yun. Kasi, nakulong yun. Siyempre, gano'n. Kung patakulong pala na Wala ko na rin sa gulo. Ay, sabi na ka lang sa ano. ulit niya yun, oh. Yun. Baktutan. Tagal na naman ako nagsisilip, eh. Tagal naman. Taas, oh. Ulit lang, mga zero.
ano ka dito? Walang bill sa ano? Bawal na yan. Ganyan yan. Ganyan. Bakit ako? Birthday. Naruto. Doon nakapapili ko. Thank you. Yung... Oh. Yung man talaga. Nakris. Kasi kami din. Paano ka siya? Utang na ganda natin mga At kasawan. Uy. ikaw na dyan. Palikot. Pagdamulo. Masay kami. Masay kami. Laro. Ano? Mario. Pagdamulo.
Naman. Hindi na ako. Pero ito pa tayo. Ang itong gayon, hindi ka nagkab gayon. Ang itong gayon. Yung sa bigin. Ang itong ka, gawa. Yung dyan, gawa lang sa nagtatago. Bigbigan mag-aging. Patay yung tulong ka na. Sa nagtatago. Duman sa may iba. Yan, yung paligid ko na ron. Yung, duman. Wala na avion. Uso ko na sa pino. Ako sa daran eh. Diba? Pag may ka. Pira ka? Pira ka? Ha? Oo. Hindi. Okay na tabi. Oo. Ano kumakas ka? Idalo ka naman. Ano kumakas ka? Sige. Isa na si Gray mo. Gana na naman. Yun. Duaan, di ko. Sabi mong duwa kayo. Ano mo tumali? Talasit ko mo. Ito po. Ngayon yan. Di pa lagi. Dito yun nila yun. Ay, nice one. Wala na siya digdiyan. Invite ka mo. Hindi ano ko na. Daya mo ka. Daya naman siya. Daya naman siya kaya. Daya na naman. Pero yun ka. Tira ka. Bising-sing ka na ka. Uli yun. Para mapakali mo na. Maangay. Buwa-buwa ka. Original yun o. Kaya ka. Ano nang campaign? Silbi na ako sa nakulang. Nakupag ka na. Nakit mo na.
Madali man sila makabal. Hindi sila. Mama. Sabi ang panagan. Hindi ko kapit tao na lang yun. Ano mo ba ka sa dito? Tapos ba? Daw na lang ko. Hindi mo na pagkatito. Yan. Ano? Hindi na na. Oh, sino ko yan? Hindi na sila mo. Wait, dito mo na. So, ano mo na ba rin? Bukod po to, natubig pa ako na kahit. Pag sinakyan. Ma! Nagpito? Ito, nagpito. Oh, my God. Oh. Ayan, ayan. Yan. Huwag ka na rin. Okay, yun. Pagkano ka tayo? Buwan? Yung buwan na nakatulad na kita. Ay po, pag yung buwan, I'll see you on. Merry Christmas. Merry Christmas. Kaso kung doon pa Diyan maganda yun na pag-presenta ni Arden. oh, ito, parang araw-araw. Ang high school mo, ha? Nice one. Nice one. Thumbs up. Yan lang yun. Bago ito? Oo. Kapag kaya...
Kasi Luis pa na mukha. No. Boom. Kaya naman, hindi. Ako na muna. Pinatuloy ko siya. Tanga, ito ako na sniper na ano. Right. Sabi yun. At pag nakabuo, meron pag-asa, kung na. Alam ko na tara ka, talaga. Palit na kita yun naman siya, no? Kasi may palayon, no? Pero mo, down. Batin mo siguro. So, Dali doon si Ford. Puta, dua pala na Ito nga, ginahit na ito. Wala. Ay, kaya naman na, magpagkita ba rin? Ay, sige, pa naman mo. Pare natin. Ito nga, lubos din pa nga. Ano yan yun? Ano ba yun? Bahala ka pa na kaya mo si ano. Sabihan mo pa. Puro ko munod. Yan, alam. Ako yung pinilit bagay na lang. Wala dito nandiyan. Ah! Walang sadya.
Yun, yun. Tapos yun. Yan, no? Yun! Hindi, doon. Para sa inyo. Ano ko gusto yung Dainan! Dainan! Tulog ako. Gusto ko. Nagpapa ko yung ano. Kasi yung ano. Yung video. Ano ko? Tulog. Response, nakabalik yun. Magala kayo. Magala. Ban, pero ko. Nandun na lang. Eh, Matagal yan. Nakatulog. Double kaya nga yun. You know, Ano ba yung size ko? Iyon.
Murag babang. Grabe. Puta nga yung... Hindi. Yung bagyaw, Buda, ako ang Yung lang Buda. ako. Murag nandiyan ang bilog. Ang inaandala na. Yan, ano din mas mura? Simulator lang. Simulator. Yeah. That's, you know, that's why. Oh, puta nga. Kasi kaya Mali yun. Wala mo. Isa dyan, yun yung ano. puta nga. Tulo na laban. Ano mo? Buda. Ano? Ano? Yan na. Ito yan na. Ito na. Tol. Utang ko sa pistol ko eh. Oy, buwo ka ng pistol. Puta ka. Akala ko hindi ka pa. Thank you. Tubo ka pa rin. Hindi ka daw. Oh, goal. Goal. Ito nga. Ayaw ta. Hindi. Data. Pangit. Kung na, ito niya na. Oo, what idea? Isang taklaw. Alam ko. Ano yun? Ano na nakalaan? Hindi ko pinag-ano. Puta nga. Mga tuloy. Ay, makubo kaya nga eh. Tanga-tanga. Bumasa. Easy. Araw sa kasi. Oh. Doon ako. Galaw.
Uy! Burning one. Ah, laro. Wow! Uy! Uy! Duwa! Duwa ko man. Hello? Hello? Paano kasi? Uy, gana ko lang kami na. Takina mo ka. Dito nga, Bray. Oo! Masarap pa kayo. Mag-isay, Bear. Naman, mga sino na nga ako yan. Hindi na naman yung kapadaw. Uy! Ito, totoo naman. Punta ka kayo ba? Gawin lang na dapat eh. Ba't kita dito? Sikaw. Oy! Ay, doon na sana. Doon, Teddy. So, puta mo talaga. Oy. Ayan pala sa mo. Ano na ako, parang mo ka na lang. Tapos tuloy kang gana. Baka wala sa sinisig. Ito man, kasi kung patapos, pati nung wala mo, makuha ko.
Latin mo ito na. Wala ko na pang lolo. Saan ko na ako? Ayan o. Try na try yun. Ito nga, wala to. Ayan si Jeje. Wala na po yung meron yung pwede. Sa inyo. Bigla ay. Pwede mo na siguro na balik. Ano ko, Ruby? Ano yaw? Ha? Wala ba na? Oh, yun. Yun na yun, yun na yun. Oh, ba, oh. Uy, tama doon. Ay, Hindi na sa ako punya din. Alam mo din. Pupunta na yung motor mo. Pero ba na? Yung mga guys, makawangan nyo.
Shit na! Ito, sabi na, puta nga, ito. Siguro nga yun. Yan. Siguro naman kamas na yun. Iyo pa Eh, yan. parang siguro. Iyo mo mo na umay. Yo! Ako ng bayan na ito. Panalo. Uy! Puta nga, yun. Puta nga, yun. Puta nga, uy, nabuwas na po pala silang puta. Kasi siya,
Sabi pa yun. Shit na ganda na ako. Iba na ko nga. Abot na lang akong nabibuta. Ito yun. Hindi na lang, bakit? Good joy. Hindi mo iba sa namin ko kasi meron ko wala na pulo ay Nakadog na raw na yun. Wala sumayaw mo dyan. Bawal lang nila. Bawal ako nila. Bawal. Pero ako lang ito lang. Yan o, takapet ng mali. Dapat daw. Okay. Wala ko mga nang kita. Sige! Ayos eh, anong oras na pala nakasap na ka, pangayos ka. Sada ko na na. Papera kayo? Yes. Babay team ang sarap. Hindi na yun. Yun, magsisigada yun. Start. Gusto na ka ba, Ron? Yung mga yun niya. Rod! Hindi ka nagkakagalas na doon. Pa? Direct mo ka. May may papoy yun. May target ko. So, dinayin ko nga po. Umabot. Umabot ka. So, tama. Pap, pap, pap. Nabog ba? Nabog? Sa kami mo sa sabi kasi. Hindi makano. Wala mo lang ginawa. Ang inang yan. Puro-puro ang kayo. Pero rin ko mo.
Nakulong kayo niya nag-aaral mo. Sa ulo na, nakulong. Nakulong mahal. Ang ina mo. Punta nga Joseph na ano. Talago pa sa mo. Tangina mo yan. Ito, putang nalikuang ka mo para service. Sayang ito, hindi ba? Nalikuang ka mo para pero sana ako lumagang
Yun. Magaling ang badge. Oo. Malipat ako. Yun na yun. Basta, bago mo nakita. Ito ko naman ito siya. Pero mo, sige. Alam ko na ako sa court. Sige, iyo pa ka sa kini. Ayun. Kaya naman ka. Kurang maano ka. Meron na naman naman eh. Dito. Maulong mo. Huwag mo ulit yan. Natikit sa patit ko. At nasa to. Open mo. Kaya ka ba yun? Kailan na siya to? Huwag mo ulit siya sa naman ka na. Siguro ka na. You bro, you bro. Ah, you bro. Ay, ikaw pa naman yan at na yun. Yawan. Punta na si CJ. Wait, yung dito binalat sa kuya. Hindi, Rawin. Saga na rin. Yan. Ano, sakit ako. May na-idea mo kahit ni mama niya. Mama niya. Mama niya. Bakit pa nga yun? Mama niya daw. Kasi sininito. Bakit ko nga yun si mama? Kasi sininito. Sinili daw nga yun. Kasi nakaano ka mo, picture ka mo sa may tabako. Ano ito? Sa may puso pa nga na eh. Aba, Sa, ano ba nga national? Ano ba gusto ko simbahan? Sa may simbahan, sa may luwasan, sa may gate baga. Luwasan, sa pinicture ang kamundo ni Junjun. At nakapantalan pa rin. Tapos kinag ni mama. May... Okay, kami nag-picture ko na sa buwa, nakapantalong kami doon, tapos ang bada ni Jinjun, itam na may puti. Ah, panagdigdi kami, kabay pa to. Di mo kami nag-picture. Pinicture ka mo naman. Basta kayo ko sa'yo. May day ni mama mo. baka today. Hindi, kakawala na. Come on. Kami, mabalo. Tapos yung pirila, di dyan Ay, te. Ang nakakala sa sport mo. Ano pili ka dyan?
Ano si Marita dyan? Nakira ka na? Yung mga mas isahin na. Sa to ako. Wala ka. Yung may tutulong ka. Wala ka na. Lagot sa to. Pwede ka naman na bago ka masarap sa to. Dito lang to. Sino mo sa sa'yo niya? Binakit. Pero mali. Ata pero mali. Kung sino sa'yo kung pero mali. Ano? Hindi pa ka, sabi ko. Buwag ako. Buwag ako. Ano ko? Ano ko mali? Ano ko niya daan to kay si ano ngayon? Dahil kada sa pagluwas mo. Ati Jenny, babante. Mabera din. Papira ako na siya. Ah! Uy! Drain. Ayun. Ayun ako. Naka-out ka na sa iyo pa. Naka-out ka naman sa iyo. Saan? Saan? Kita rin kami. Yung ilele. No! No! Marami silang tirik so. Mapira ka na. Bavaria. Ano yan? Miss mo ko nagtagaan, meron ka na mo content today. Sinan niya nga. Sabay na drink. Drink ka pa rin. Sabay na nga ni. Ano yung sinilat ko? Ewan na niyo. Ano yung sinilat? Abo! Uy, mo. Ano ka matulungan? Abo po dyan. Yan. Mayroon ka mo. Ay, ikaw pala ba, wala? Gusto. Hala ko! Hala ko! Sa mga yun na pala. Shit na! Ay na ako. Marami pa ko nga sa hindi. Yung mga ano mo. Ano ba, nabagawal ka na din sa lead? Kung walis pa ako, yung siguro bago. Iyo. Walang tawag ako. Ah. Tawag ako sa bago.
Pe. Oh, hindi ka na. Raymond! Guys, hindi sure naman. Yung maniyan na ako, narago na ako. Ay, hindi ba daw? Hello. Ano rin? Hindi ba? Open. Open sa lahat. Open lahat sa Open sa one. Ginawa na yan doon. Yun. Orang talaga una kakano. Pwede. Nakatulog sa ano. Ano, isipinan na akong fruit. Isipinan. Yan, o sa mong base ay iba. Gitso na. Gitso na. Pero maling tawag. Yun. Kayo? So, ginagasay. Naisip ko yan, daw ako sa reflection. Ang kuman. Ako na ako. Kung ano, picture. Kamura ko na pag-ibig no. Nakapitso tapos ano na kayo no. Tapos nakakita. Kami ko. Hindi kami. Open na ito. Nakaw. Ito ano. Palusta pa. Ay, ay, mapira ka din, mapira ka. Bye, basta. Dapat ko. Dito. Yes, ito. Yan, ganda mo dito. Ito ba ang hayop? Uy, hayop kasi yung raw, bulugo na ang balat mo. Uy, ako po doon ka mabumasok. Manyuri yan. Ba? Hindi ako ngayon. Sinsula. Ako po kami. Ay, may lang po. Apa, potok na, potok sa may potok ayun. Hindi naman ito to. Makukuha mo sa nila libre. Oo, doon. Kusbar kayo? Yun, yan ay nagkatuloy na di siya. Kusbar may ginagawa. Pwede nga na makuha. May ang tatawag ka. Kaya gano'n kayo? Sige, limit ka ng tatawa. Hindi na pitso na. Sira. Meron ko na. Marami ko. Sinta na kayo. Alam ko naman yan. Wala ka, wala mo. Ayun. And then that's so cute. Your face is like Mumbai. Yung business. So, ano Your yun? girlfriend is Pulsa. Oh, Yes, I will call you. Kasi nakagalit. Ibo naman po ano po.
Pwede mo kasi na mag-give. Nung nalata ka, malibulit ka. Agulay. Kulang na rin. Ako po. Doon ako mag-iikuran. Thank you. Liguran. Thank you. Machine, the reading machine. Ano, washing? Well, si Barbero. Ay, pagkaroon ko na. Iwani. Kaya kami nakagitsulo dyan sa Rondua. Kami kaming tulo. Kaya pati, bibili ko kami. Uy, wala ka mo na yun. Sabi ko nga yun pa. Magbarakat sa kung kayo saan ang ulit mo. Uy, sabay naman ito. Ay, ramit na tayo. Oo, nakagitsulo. Ay, ko baga. It's rocket. Mga agad ka rin. Sila na ako, Sen. Sumaw kaya ko yan. Sarap. Ano ko, Sen? Ganito tayo, Sentro. Kaya mga kita mga. Bato ko baga ako dito. Tapos sinahan mga sa safety na. Ano rin? Ano? Alam mo anong pangalan niya doon sa Facebook? Ano ito ako? Mijay. Gata. Mijay. Ah, you mean? So, baba ka sa Tandua? Mijay, may. May mo. Tandua. Tumalibig ka. Ikaw, may magkaroon yun. Paano sa buhay? Mijay, ko din dito. Sabi na daw mo. Mijay. Support. Support. Parang hindi. Makalo ko. Makalo ko. Mapat nila pa niya na. Dahil eh. Makalo ko. Ali, Makalo ko. Iyo, pag naabot ko ano, parang ito mini yung 19 sobrang kamot mo dapat. yun lang, mga ko ang tukawa na no. Ano, makalo ko. Wag. Kasi amo ko man. Wag mong gagawin. Yan, ako lang ano. Ano, cute na yun, nakakataga na mo na doon na rin. Nagtataga na ko ng cute. Yeah. Lapa mga nagibo. Sinano na ako, Sen. Wala man ko, Sen. Kaslok talaga ang mga siniro. Ano? Eh, may pinan? Pinan mo. Ispilang ko ikaw. Pinan mo balik. Ano? Mag-join ka na dali, Mil. Pag di kayo in-spin. Anong pangalan mo? Taksa mo sa liyog. Anong pangalan mo, Sen? Ayun, Biscuit? ayun, ayun. Ano? Big bong, music tabo. Pilang tabo ito sino ko ha? Di ka na lupit. Pilang tabo. Alam mo yun? 100 group Ano na ako ako. tayo yun? Ano rin yung card? Ang tirubak sa doon, sa katawag. Ano na ba? Message. Yes, doon gusto ay may pagtanay. Gulo-gulo siya ay. Patrick na ano, butas. Ibang butas, butas. Kaya ano, sigurang. Ikalawagan may isang baga. Yan, siya sa way. Ang gusto ka mo kaya na, W yan sa grade. Hindi ko lang gusto ka mo sa pinit ko ayun. Pero si Trini, May na. may hindi mo, para tarang mo, pag nagtawag ka mo. Hindi ka Kung na. ano siya, churot ka. Siya
Sunset ka ng Sharon, dito na ako. Kaya yan, 14 minutes, baka maka-explain. Ano tangin na mo? Ay, magalit ka? Magay ka, no? Ay, bro, kasi natin. Oh! Wala yung buwan ko. Ano yan? Ano, demo ba na a weekend? Gamot na? Pati ako na may bula tayo. Yan naman may buta ako, magparang Oo, boy. mag-firma niyo. Ay mo, di mo na pababa. Ay mo na, nakahas. Oo, mag-okay eh. Isa ko na ta. Uy, no. Tol, kung may kuha ka na rin dito. Pero sukan Ano yun? Magpadang. It's on me. Naman. May ano ang tawad? Ulit ang permanent. Hindi makuda ko mag-explain. Uy, yarang ko na nito para inagad mo na ito. Eh, pinakagaling mo ba? Yarang ko. Oo, yarang ko man ito. Pero lobo dito. Ay, Lobo ng dalata. nakakalakaw ba yun sa tubig ko? Di ba ko? Ano ko? Wala, Wala wala, sa tubig. Kasi natin sa gabi mo sa loob. Bigla lang yan eh. Ay, ano? September 8. Kit yan. Kit ba go? Kit na. Pag nag-ano na, Wala kami walo. pasok. Yun, no? Hindi ka send na pasok. Ano wala pa ko limo? Baka masama yung pasok. Meron na lobo. Parehas kita, siyempre. Tony. Mas ko lang sa ipon. Yan, paano ka mas kukuha yan? Bakit ang pasok? Rakit na Tony. Hindi, patabi ka tayo rin ako. Parang ko tayo. Ano ba tayo? Kani ka sa plaza? Eh, ka na. Tamang pulo? Ano ba sa sa Wala ka sabihin. Bakit kasi na nag-aabo? Oh. Ano ah? Ano ba to? Ay, hindi mo sinabi mo. Kumatak ko. Dahil nakikso ko nga, pagulugin ka pa dyan. Ikaw, pizza na ako. Soul. Hindi ko. Kailangan na yung talo na lang. Sila, dalalos na. Ikaw siya, Ano, kilang di ko ba? ko. Ano? Tasaw, yun na. Yun. Yun na. Yun. Ay, na. Yun. Oh, Yun. hindi ko na nakikulong ang tangan. Ay, ko na po. Ano mo? Ina kayo ni Jeremy. Ito, ito to. Matulag na. Dito kaya. Oo. Matulog siya. Wala ko sa hindi. Kahit yung Marit kita. Daily din, otak ang. Marit kita. Sa kuya na. Ito. Ano ka sa tubig ko? wala na Ito mga Uy, lang ko. Basta. Ano ba kasi? Ano daw? Oo, sige na. Oo. Kaya mo. Oo, kumatawin na sa kanila. Aling ka. Tama. Nakahito na mo noon. Marvin, kinit na. Pag umarisip mo na ko, hindi mo na mag-isip. Wala ba yun? Wala yung tamas na naman ang puto. Hindi ko na Ano no? Kalapso. Utit ko.
yan na, nagpalit, pasak ka. Sige na lang, iya, pag-group ano ba? Ayun na. Pinitong ka na eh, July. Naman, permanent po, ano ba? Hindi mo mag-permanent July. Ano ba ano? Sa ano? Kaya hindi mo siya kung Bakit tulitin ka lang? mamatay mo ginagawa. Hindi mo lumabakit sa'yo. Ano? Hindi mo na ba? Kasi di mo nagulat sa Susarong nga kung bakit piganawan. Hindi kasi. Yeah. Huwag ka si CJ. Kulang na lang. Nabulok ang papa. Ano ang duman? May lang ko. Uy. It's serving. Ayun kasi na. May. Hindi na ako din. Yun na yun din. Yun na. Benten. May spirit ko didikit sa anak ko tanong ko ako. Ay, bars. 10 minutes. Yung taon ko din. Chico. Ito kasi mo ang gulo. Ay, yung lord. Di ba nakakain ka mga tubig dito eh? Ay, yun ang nila. Pag-arali ka ano? Oo, may ito din. Itapin sa din. Nakatukaw ka, Jim? Nakatukaw ka ito. Itong ano mo. Ang magsakit sa Open mo sabi. Open lang siya to. Uy, super. Ay, mga duwa. Puto. Maganda. Ayaw mo ito, ayaw niyo po. Para mag-shit dito. Dito is na ito. mabawas na, nagtulog ka mo sa na. Tulong ito. Yan, mama. Ano yung tilbo? Ito, At tapos ko Thursday. Mama, ulit na rin yung mga Nagbalik, pinali ka na kahit sumamo. Ano po, at least malamo. Ay lang, yan lang ako. Ayop kasi huli ka. Pwede na mabuhay. Sige, Ewa, meron ka. Ito ka na tayo. Pinaputok ka. So, ito. Kaya mo. Kaya mo nga. nga nagagawin mo. Wala ko ako naman ng mga
ito, yung sa alin mantakan mo. Hindi ka na ako nun. Now, Para punta ako dito. Wala pa. Handa. ano ba ito? Okay, kung makalik mo Meron ko na ito. tinawag ko na tulong sa mga hindi ka Oh, you know. Oh, tama. Sila kasi. Open man. Oo. Kaya sila. Uy! Malino. Hina. Wala akong ayos na. Minum puro kayo. Balier. Balier. Malino. Tawag ka rin ng balier. Open ako. Open. Ano? Meron pa pulutan. Pira. Tawag. Tuloy tayo ako. May kilo. Ako lang para dahil hindi ko naman Saan ba Will? yung tama rin. Pira. Silingan mo may lahat. Okay nung open. Ano? Rocket? Makawat ka? Makawat na hindi. Kailangan. Hindi ka na ayun. Ano na? Kahit. Ano po? Ano? No. Yung kay Madara ko. Ha? Hindi ba ko ako? Pero ako na yun. 1 million. Yun na. Pero million. Dahil tayo naman Pero doon. million ito. Isay. Kita doon. Mari. Yan. Nalaw naman. Wala ko bito rin eh. Ano? Pero ako. Uy! Ang grabe yung mamamatik ko na naman. Kunin yun. Sira. Yung video. Ayun, Eh, ang sarap kasi no. ayun yun. Ang sarap ko yun eh. 500 top to. Ito ay. Moment pa yung ako kanina ako kaya no. Diba na? Nalaman mo ito na din. Diba na gusto ko na? Ay, Diba hindi totoo? na ganun ganun. Pero luto. Ay, sirang talaga yung Pero ka ba? So, Pero ako
Kaya mo tanong magbayad kayo ng pag-discount. Yan ang pirap na nakikita. Ano ang pangalan, Mel? Ako yan, o. Ako yan, o. Ano kami na, ba't kami na dyan din? Alas na ba? Bulot to. Ginagamit ko lang dati. Ilinig na mga pwede ko namin. Nakaikipan ko ba yun? Ano ba, may? Nawalay ko na lang. Nakapasal na ako. Ay, galing ako kasi sa password ng account ko. Art, this was an Martial League. Ay, Martial League. Tere. Iyo, gusto na tere.
pa first name. Bulok ba? Ano ang pangalan mo rin? Bawa. Alam mo na tawa to. Yun na naman, oh. Sabi ko, Mag-iwan tayo, Gio. kada. Okay, 1v1. Kapulaw na iyo. Sinilit sa ayo. Ano narinig cute rin? Ha? Ano narinig? Binakal mo, sabi mo na pa. Ano nga yan? Blake. Ano, parang ka nagtitilig ko. Wala. Yan. Ano ko sa rute? Hindi ka na. Ito magkakawa. Ha? Hindi ko sa nanaling. Hindi na. Hindi na kadulugo. Ang kaya ka. Nagit on. Wala. Mabiwag kita. Sa'yo na naman. Sige sa doubles. Doubles. Alam. Naalat nila ka.
Ikaw na, Jay. Wala, pwede ka sa naog. Ikaw na. Ako lang to. Ikaw, Jay. Ano, video niyo. Yo, Jay. Go. Ito na sumuon. Ito tapos ko tapos mga padoro ako na nagmang. Kapag matodong ko yung mag-isto ay naman. Ikaw, bisitado. Kung magulangan mo, hindi ako parang magulang. Hindi ako. Ito ang magulang ko din. Ano pa? Kapag mali kasi ako. Kapag mali sa mga isip. Ano ba tatabi? Buti ka nagugulangan ako. Nagugulangan ako nito. Wapos man tap. Magulang ka rin. Dek, marami ka na pool. Ano ka na gamit kasi? Isay ka kay pool. Dek, harano na ka na kita dash. Dek na, Dek. Sarap pa. Dash na kita. Dash na nga ito. Dua. Pero, ayop na daw. Lord, oh, Diyos, ayop. Ayop po. Yung, Nana, ito din na ito sa dash. Ito pa po ang dash. para na yun eh. Kuya ka na nagsisyarang. Hindi mo ako din magugulangan ko. Ikaw ang magugulangan ko dito. Wow ka! Wow ka! Ano mo daw? Dumaan. Bisig pa rin sa sila rin. Hindi mo na magugulangan. Tulad na paglaga ng kanya, may magugulang ka na, nandun sa mga trabaho sa Ikaw! Buti ka. Swak dito sa nito. Then, swak. Nga po. Para ka
Bakit na nagtatago? Pusi, wala na game. Sige, ano na sana kita? Skill. Wala. Wala. Ha? Hindi tayo ng Nakapit ko ano. Sarap pa naman siya. May nawabak. Ay, gano'n. Nakapit di ba? Wow. Kitang kabahan ni Nico. Ayo, nainom. Santa Claus ako, Santa Claus. Ano lang, 2-0 na lang. Gusto ko makulong. Papa, Palit na ako. ay dapat pagdala ko sa gusto. Palit. So, mula, tapos clinic mo na, diretso ka magsuka. Ako, pagdala ko na sa gusto, lamasok. Ano, dali. Magiginan ko. Nakapit ko. Yes. Magiginan ko. Ha? Oo, sa'yo na daw. Ulul. Matapos mo. Ano na kay Bilang? Ikaw mo. Yaw! Inalarap ako na picnic ko. Kuya, no? Ito. Ganyan ito ng ano. Ako. Nakakaram na dito ko talaga. Ano makastos ako? Unang gusto natin. Ago! Ago! Hello? Yes, yes, yes. Sige. Napagod ka. Hindi mo pa i-rewatch. Sige. Oras, nakakapalayo mo. Kasi mo lang. Bang! Walang ka daw, please.
Kapaganda na ito. Kapaganda na. One four. Malat ka ba? Makapira ka ng tao dito eh. Nakatira ka. Magalas. Sige, nakatira ka. Lagi, Holy shit, 200. Sa mga mapira ka ng tao dito eh. 400. Pagdating. Meron niya po sa nagana. Dahil ka mag-freeze. Yo. Yo. Ganda. Hindi kayo, hindi Mag-Q ka, Jeyo, pag ano nga, pagbabas ng hula. Santa Claus na yung Santa Claus. Bakal sabi, Gusto ko na kayo na cake. Mahirap sa Kapira ka, Pink. Pero mataba na. Pero mataba. Pero mataba. Pero bago ito, dahil pero bago init. Tulog na si Jay. Nakawal ko sa mga kanina. Garang nilutok na hype sa laba. Pagkabot tulog si Jay. Kumpir niya po sa itong bala. Ito dapat ito para kagatin mo. Bali na ako, Jay. Sige, Jay. Ito ako ipapalik ito. Ha. Balitan na sa pinakadati kong soy. Buka mo. Lagi, babe. Pangit to. Pangit to. Pagkakit ka pa. Mura gusto naging kapit, sabi, yung loob. Mas mura kung ano sa inyong laban na gambling sa mga pares ko. Hindi ka nag-Q. Tingin ko sa mga ayo. Diba ito na update ko? Sa hype, baga, sa ko, Dominican yan baga.
Pag tinirisan dito mo ba mga 20 kayo, ikaw ka mag-tip ko ba? Ano pa? Galit yung kay Teka na, Garina, helicopter baga. minus ko nga ni. Ano mo na, imot mo na na daw. Sa'yo mo, hindi ko nagdalaw. Iyo, padawa mo na mo. Ikaw na. May mga Iyo bang nga ni. hindi ako. Basta sunod ako sa iyo. Hindi na tayo. to, Ben. Hindi, nagdako din ako dito. Sorry, guys. Ay mo. Sino? Palo. Ay, paluwa ko. Ano, basta ako kay Sergio. Okay na, ako matuan. Wala ko na, kakalaban na pala nito. Ate nyo, eh. Banana yun. Pero pag nakapsigang, kahit kapasa ka. Madam ka. Pasa ang lawas mo. You know, tapos day ka mo. Masarap mo day to day. Ano ka din na nagaya? Sige. Yes, sige. Tawag na. Ano? Buka. Sa kahit na madulag ka. Sa anak ato, tulo sa iyo. Magulang, hindi ka Ano, Bangka mo, lagay na ako ng mga kapuso. Ganda mo. Mga military to, ano ito? Opo. Turuan mo ako. Sige ka, Ay, nag-iing. nang i-share. Nakapang kita digdig. Nakapang digdig. Pabalok na yan, nakabisto. Sabi na ito, bibigyan ka aras mo din yun. Marami na sa ayaw, parang Nakalap yo. na ayan. Ano yung sa limon? Ano ba? Focus na, yung ka mo na lupa. Sabi mo tali ka lang mga mato ka, kay Bill Camino. Ay, ikaw mato kay ikaw Paulo. Ako na masaman, ako na masaman. Ikaw main magalahan. Paunod ka mo. Ako pabuelo. Putang ka din na. Ikaw, ay ganyan. Ako? Tama ka makalisay. Sana mahanap ko pa dito. Parang David. Hindi ko na magbawa. Kada yun, pag may mga pangarap. Hindi magamay yung bagay Dahil wala si Simon. Walang ito, Kai. Dahil mga sakit si Monica. Ako wala exclusive demo na kasi. Yung mga name. Parang nakikasutan ako. Katagang nakita mo. Video, Kai. Ano ka Ano si mga Jay? verify na sa pagkakaroon ng yellow. Gusto. Di ba ba? Ayos na. Kinaan. Ay, magsakit. Ito, naging train December. Ako para managano. Train ako ba? Gamit ang sakuyang. Marami na daw at nagkitara na nagkatao yung very kasta. Yung pa, late. Pata, late. Wait pa. Wait pa. Wait pa. Okay, kumang. Wait ba? Pata. Turo o, padaan mo kaya ako. Marami na kami gamit na lang. Kaso, ano? Delay? Yung. Ano na, jackpot? So, yeah. Jay. Baby.
Kasi gamit mo sa, mo, lalo ba kayo, sa tama mo kayo, sigaro. Iba, may sigaw. Kasi ba, ay, kasi ba. Pag corporate mo ka, lulusok ka drain. Corporate ka, sa mayroon lulusok. So, wala. Sino doon natin? Dakol mo doon, mga mates. Wala naman nga ni dinapos ko. Ang ginibo bagas, bato ka ng mga gano, sumakto na ka bagas mo. Ang inidit hype, pinag-aubos. Morago ang ginili mo dahil. Iba lang ka. Ano ang ginamit na morago dahil. Video mo rin ito. Lumalaban, no? Diba? Ginagod si Bando. At goal. Wala na, may wala pa pa Okay na. Ay, ako sugo na siya. Tao ka di Gino. Ha? Dito lang sa Ano ko? Ako siguro ito lang sige daw. Wala na. Wala, no? Right. Tao muna, ikaw na ang magtaon. Repeat na. Dali, abad, arayap dapat, repeat na. Repeat na, mag-arayap dapat. Paubusan mo mga page, dali. Repeat na. Baka guys, kabubo na yun. Sabay ko. Patal. Disinak to. Final hand. Tulog ka, Pino. Yeah. Maelin eh. Sabay tray. Ala ka Gigi ka? Isang puso ka kasi yun. Ikaw dito. Sabi Ano, kayo. wala man dyan si ano. So, skill time. Yung game mo, skill lang. Bigaro. Yung. Every box na. Puti kang nayuta. Mga kinaunter ito. Putik talaga. Ulo ko ng buto. Masak ka. Great. Makulit ka. Basta pag nato mo, nasa bakery ka. Pagkakatingin ka. Ulo ko ng buto. Slide mo sa alam mo niyan kawan mo? Ulit na nga. Palit siguro. Wala, nag-i naman ayaw. Wala, one. Gago nga pag-control.
Yung ba nagkalaga no? Iyoto no? Tinulagan ako. Sakit mo, Jay. Natatakot na si Jay. Di paano naka-ano, control na no? Sorry no. Oh, Kinayan ba? dala. One. One. Yan. So, alam mo, Nasa may core. Oh, Halimbawa ka mo ha. Balik. Sabay one. Umaga ko ka. dala mo dala ako. Ganyan sila tapos mga kapatid. Ganyan ka pa rin sa ko. You know. Sabay ko. One. Sige, sige, dulog din ako. Hindi mo na. Daw. Daw. Hindi naman kaya-kaya ka. Nakakalibong ng kayo. Kasi, buti ganda niya. Buti ko na. Ayun nga din. Narigit na. Three. Ah! Bakalo na ang kawad. Ikaw yan, Jay. Paano ka naman ng Jay? Pero gumawan ko ng J ko. G. Ay, di ko nakawan ko. Dapat ang puno din sa kaati. Para ba po? Okay, good luck.
agad sa makatumba ko. Sa road, yan, tumama ako, magtulong ba? Sabi, kasi sa tunay na buhay ko ako may lubig. Kung ako ka ng tubig, Nanood ako. wala yun. Binigyan ko euro ko sa nalalangay, hindi ko out at ikaw sa nagiging. Pinarala ko on, siguro kalaban kayo. Dati pag mga yun, siguro hindi ko po ito malalapit. Kailangan ako mo. Buhay at tao. Daugan mo, daugan ha, daugan mo. Okay, dito rin. Parang nila, kami dyan. Ayun, yun, talagang yung akita ka. Ha? This is number one. Kumura na ba ano kasi at yung Lord? Para tayo, yun. This is number one. It's over.
Sabi ko, meron ko nun. Ano na nga ito, may engaging sa pagmamagdirin yung sa ano, sa lasa, baka, Kahit pag mga mukha niyo, lang ang mga bago. ay puta ka, kasi, Yun, si Sisi Lutoy. there are we, there are we. Hindi ka na continue. Ayun. Na-translate na to in square. Na-transfer ko lang. Kasi pwede rin eh. Kasi ano yun? Ako talaga no? Diba doon? Dalang di ba?
Ay, sawa. Binakot na sa... Ako na. 25 minutes sila. Ako na. Ako na ulit. Okay, sawa. Ibig ba makawat na kung ayos nila? Tapos ang balik pa, kawat na. Thank you, na. Sawa. Siguro mo na. One. Parang tanong mo daw. Ano ba? Nag-isay. Kaya sarap. Binisay. Binisay ro. Jake. Kaya sarap. Lokiran mo na duman drain. Lokiran mo na duman drain. Lokiran ka na sa mo. Oo. Lumispaw. Hindi na nag-focus na po sa right. Tama. Imbis ka na magputo ka. Rage. Palit kita ang kalubig, mag-mood. Tapos pa. Ay! Mas magaling. Sige, makakita. Turn off. Turn around right now. Everybody wants to be. Turn around right. Ito na na mo. Plasan. Sino mo? Four. Okay lang sa phone. Kaya nga, pinalitan na. Bawal na rin. Bigyan mo lang nakita mo. Berarti ya, orang tak yang kau. Ah, Oh, bisa. mag-celebrate. Nakal marami. Ah? Udah. Paano ipila? Doon ka, doon sa nag-delivery kita. Ano tayo? May ano ba? Wala ka ba ito, nakakasira ko kayo. Laro tayo. Pagkamalas ko, magpapaslot pa yung ginang ko. Hello. Istanbul. Ha? Hindi mo na pagkabuhayan. Mula mo mga pinapit sa ano grade, may mga regulated baga mga ano, live bed. Wala mo mga pinalis ako sa ng bed. So, hindi namin ito may ano yung salampati baga. Salampati. Yan ang mga kuya ko mga ano. Ayun po tayo.
Kailangan ko yung video. Marami na, sa ako may gimba. Wala akong Sige na, sige ba naman na pala ako ulit. Wala naman ito. Kumigtay. Ano ba eh? Ang bigyan nga din mo kami sa tao sa amin sa kanta. Sabi, ano ba ang nakakita mo sa sabi? Yan lang. Okay na. Ano lang.
Kalaban ba? Body football. Body. Dili, pag nila, dili. Ayaw pa. Ano yung, smile. Pag daw niya,